Hi guys! Ang inyong lingkod ay dumalo pala sa Christmas 2023 ng BBS FM 91.9. Dito po yan sa Naga City at nakisama tayo sa kanilang mga anchor bilang kapamilya. Dumalo po tayo sa kanilang masayang awitan at mga bonggang celebration po ng Paskong ito. At meron po itong news, FM po ito na mayroong mga tugtugan, ibang uri ng mga music, mga old-time favorites. Meron din po dito mga contemporary Christian music. Meron po ang istasyong itong mga political analysis. Meron po itong tulong katulad po ng mga kakwapwerte. Dito po ay inaasikaso ang mga tulong para sa mga tao at sa mga madla. Join us guys para po sa kanilang 2023 Christmas Party Celebration. Maraming hapon sa inyo. Merry Christmas sa labos. Manager Bibot, kay Manager Rick, kay Manager June, kay Manager Bini. Merry Christmas po. Naghahalat lang po ako. Salamat. Magaling mo ng mensahe, no? Simple, concise. Ano to? Pero pagkalimhangat to Direct to the point. Salamat, Sir Junel. Sir Jay. Maraming hapon sa Ingkos, kay Manager Bebot, para sa kabos, Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. Yun na to. Sir Jake, saluyan sa hinahangaan na professor sa CBS-UA. Okay, isunod-tahan sa technical side, Ariel Camarote. Yeah. Mensahe. Maraming hapon. Dahil ko nagparalabaho ng isa ko yung mensahe. Ang importante ngayon na hapon, mag-enjoy kita. Dahil party ka BBS. Yun lang siguro masasabi ko. Malaki ba sa inyo? O kasi ito kami naman ka mapag-iriwa kung ano nga dapat sa mga. Okay, thank you. Kaya ako na lagi na lang. Pagkakuling FW, tapos Naga, after 6 years, liwat yaw dito sa BBS, sa mga pagtitiwalan. Siyempre sa Ngunyan, sa tuwing Paskugan, Station Manager, Sir Bebot, salamat din sa mga pag-iriba. Panagsan ko, kung may gravito daw na nasa luwas, always nakasuportan. Kung El Rey, Congressman Biggs, at Governor Luigi Villaforte. Thank you and Merry Christmas and those. Sir Ayi, ang kuyang senior technician, and almost 2 years naman ako dito sa BBS. And ako lang pribilehiyo para sa kuya, ang sa araw kanina, pinakalakot pa ito sa istasyon. Sabi ko, praise the Lord, napakadakulan. Hindi po baga sa Pilipinas, ikuha ng age limit. Pero ito ay napakabuti ng Diyos. Aram pa yan ang Diyos na kaipuhan ko. At kaipuhan kang magtrabaho, ay masusunod. Ang ganda ko muna ni mensahe na siyempre haluyon ng taga BBS. Ay, siya, sa original. So, original. Sema, Juicy Aquila. Ate Juicy, Camel. Number 1 radio station, ang BBS, Dwlv. The Love Radio, 1985, 86, 82. Number 1 talaga yan kasi 10K. Ang kilohertz niya, karayuan ang spantan sa iyang na ang nadadatugan sa iya. So, that time, my first time nakiupan yung parang ang program is daily na ang pinapatugtog mga contemporary Christian music. That time, we don't have cellphone yet. Wala pang cellphone. Nandito lahat yung mga boxes. Lahat ng mga announcers dyan, may mga boxes dyan para sa mga letters. At it's so amazing naman how paano na puno-puno lagi everyday yung box ko. Puno-puno ng mga letters of people na mga all over, hindi lang sa Kamsur, minsan sa labas pa po talaga siya. Na mga nagre-response sa mga pa-contest, sa mga event na pinapaano pa sa radio program. Once a broadcaster will always be a broadcaster. Wherever you are, nandyan na yan sa dugo mo.
And whatever na pwede mong maipaglingkod, hindi pwedeng matigilan. If you need to voice out, if you need to say something para makatabang sa community, talaga, it's already there in our blood, in our talent, at saka to be of service sa iba. And best of all, kung ano yung good message natin, dapat po isabihin natin yon, sapagkat sabi nga po ng isang kasabihan, I may pass this way once and I may not pass this way again. Kaya anything that we can do, we must do it na, no? Kasi baka hindi mo nadaanan ang ito. So, I'm so glad na naka-attend ako dito. 2024, looking forward for a more prosperous, more blessed, open doors that no one can shut, and with God's help at sa favor ng Panginoon, kahit na maraming competition, but once na gawin natin yung the best natin, pag ang favor ni God nasa atin, the blessings will flow. So, thank you and God bless. Thank you very much. Thank you, Hindi ako sanay na magsalita. Bumati na lang po ako sa inyo ng Merry Christmas advance and Happy New Year. Sa mga kalibigan, kaibahanan po, papasalamat po ako sa inyo na i-celebrate po. Thank you very much. The pamilya sa BBS. It's my honor. It was the perfect time. I've been thinking about going back to broadcast. May mga kasirigutan din po ako before ako nagbalik sa radyo. So, pero ako nag-MC sa weddings and corporate events. So, ito ang mga naging racket ko. Nagtutok din ako in college. Kung ano-ano ang sakuyang pagkasiributan. And along the road na nagpapadakula ni Limang Aki. Na yun po ang sakuyang pinaka-purpose. Eh, gusto ko din sa sinabi ni Ate Chusi na let's give our best. DP. So, with the motivation na sa tuyang leader na very fun and very energetic si Sir Bebot, salamat sa pag-alalay, Permi. And nagpapasalamat po ako sa gabos na pampamilya talaga ang aura ng BBS family. So, dahil ako nakamati talaga ng antagonism. Wow! Antagonism. Tanong antagonistic, ano? Very welcoming. And I feel the presence of God, nagwang favor ang station. Favor na tinatawag ni God. And maabot po yan, mababalik kita dyan by God's grace, ano? Magayon po sa sinabi niya, na-remind ako ang kasabihan na, wherever you are, be there. So whatever we do, whatever we have in our hands, let's give it our 100%. Let's give it our best. So, God bless everyone and Merry Christmas! Thank you na lang ako. Ate Tuesday, pag may ako, si Ate Tuesday sinado ang mag-agong sa kuyang spiritual advisor. Thank you very much, Ate Tuesday, kay Pastor Pat. Thank you. At siyempre, Ma'am Lily, Ma'am Lali, Kibos, Adawang Mayo na bago ito naghali, tataan ng takakwarto. Ang kwarto dyan sa likod, papalili ko yan. Hinarali si kwarto dyan kasi mga staff. Ngaya, pakalata ka pang yung airport. Nga po rin po ako sanay sa airport. Dahil po niya ako kumakakahamos pagkaaga. Electric pan lang niya ako sa okay na. Tapos, mayroon rin niya pagkakan. Hindi ka magkakan sa kusina. Pagkat sabi ako rin mo nakakalakaw, sa akin na nakalipulo. So, po ako sa management ni Sir Pepo. Ganyan po na sa tuyang party, sabi nga ni kapag iribata, i-maintain ito. Sir, ita ka man, Sir Biglatin. So, i-maintain ito, ito, araw kayo iribana,
we are family. Mao kita hanggang sa kita yaon diti alagaan ta ang BBS family. Ang nasa public service kita although nasa private. Pero nauugma po ako, nakabugapos, nakairip ako sa presente gini. Yan lang po. Kasubago ka pa. Ay, siguro niya ako sa pagpwede. Kaya ba pala ako? Ako man po, bihira man po ako mag-ibig sa lawag kasi tumana ako nag-aagi sa likod pag nag-remit ako sa office. So, ang kadaklan po, ako po ang sales executive po. So, Hello. So, nag-message na ko, ang sabi ko lang, let's keep BBS strong again. Let's pick up the pieces where we left off. Ini bang BBS family, kay Manan sa Manager Rick, I believe we will be great again. Merry Christmas and all, sa kabus na kapamilya, Merry Christmas. Ang sunod na napigala ta, makaraka na kita. Pagkatapos magkaraka, may raffle na po kita. After kan raffle, mga para sa mga pag-iribata na dahil mga kuling luhaan. Okay. Thank you. salamat po, Sir Bebot. So, ito na yung food. Open. Open na po ang ating food. Ladies first. isa sa iyo ko, ahihin mo. At isa sa iyo ko, matibay pa na mag-bailihan sa tuyo mga kaibanan. Mga bulso. Ayan, ang baili. Tease me until I can deny these every makes me laugh and your kiss. No one. Bayaw ka. Pastor ko lang ka na. Mapa, dali pa, tutulog sa pansitan ang Number one, ay hero mo. sa number na tayo pa nabunod. Ito. May kakalaling din dua. Pwede Kung na po sabihin, siguro. ikaw kita ng dua na dahil nakabunod. Opo, igwa pa. Number 2. Okay, pasang number 2. Number 3. Si Mike, ayan Si pala si Mike. Mike, ready na. Ano daw yan? Pakisali po yung mga number. And we Okay. have Number. Okay na. Number 2. Itaw mo pa yan. Congratulations! Congratulations, Jay! Ay, matintikay ka na kadali. Tahimik lang yan. Surprise! Number 8. Number 8! Congratulations! Long life talaga. Magkakalat life ka, Ben. Number 8!
Grabe kasi. Grabe ang kuraha. Number 8! Number 8, kasi nakabunot ka number 8. Baka iyan. Mayo. Yan dyan. Number 9! Ito po, may number na. Mayo pang number 8. Ibalik mo ito. Okay, number 8. Dua na. Number 9. Salamat Pero po. dua man lang pagkalinti. Number 9! Ito na po. Okay. Isa yan. Number 9 siya. Saan? Kuya po. Asahin mo! Kuya po. Okay, number 10! Ay, magabat. Uy, gusto Ina ko po, yan. ano yan? House and love. Bagas po yan. Ay, ikaw mo magkakabaton ka mo yan, ini. 1/2 sack of rice. 50 kilos, 35 kilos of rice. Sa baton! Hindi ko talaga makano. Number 11. Number 11. Ay, si Siyempre. Yan, syempre. Thank you very much kay Ma'am Nelly. Siya po, si Ma'am Nelly, si Ma'am Lali. Sila po ang efforts kan sa tuya. Makina. Sir, congrats. Ano yan? Ayan. Ano yan? 13! Ako sa mo. Number 13! Number 13! Oy, ang nabunot hindi, dua lang ang natatada. Dapat kompleto. At siya, May 13. pang special price na lang yun. Ipawa-premium mini at yan. 13! 14! 14! Si Ate Riz! Ate Riz, ano ba yan? Beauty kit. Beauty kit, di ba? 15! 15! Ma-pictorial muna daw. 15. 15 yan. Ay, si Pastor. Si Pastor! 15 ay number po, pakita ko naman. Okay. Nagmamadali si Sir Boy. Yes. 16! Di pa inaapon, bigla nila ng numero May niya. lakaw po siya, nagmamadali siya. Nagmamadali. Ayan. Bahali na daan siya. Kalok-tago pambati. Rice cooker. Rice cooker, anong alam niya po ano. At siya, 20, number 20. sige sir. 21! Sarong sakong bagas. 21. 21, si June. June. Oh, 21, tapos na. 21. So, ang tadatad yan, tulo. Apat. Ano talagin apat? Hindi. Alam ko si Risa. Natulog ako pari na, kaya tigtaw ko na si Garo. Ang problema, isa na ko ng Risa. Sa number na day pa nabunod. Ito. May tatalaring din dua. Pwede Kung na po sabihin, sir. ikaw kita rin dua na dahil nakabunod. Opo, igwa pa. Number 2. Okay, pasang number 2. Number 3. Si Mike, ayan Si pala si Mike. Mike, ready na. Ano daw yan? Pakisali po yung mga number. And we Okay. have Number. Okay, na. Number 1. Kita ko ba yan? Ang nabunot ko, pinadara ko na sa padala. Na-receive niya na. Si Sir na Ed Saliba. Nabunot mo. Ako ang nagbunot, pinabunot mo. Mas malibok pa kayo. Yung ani ko ta. Hi baby, what's your name? What's your name? Baby Amari Vera po means Mari gift from God, Amari love, tapos Vera means truth. Yan. Merry Christmas, baby. Merry Christmas. Merry Chris. How old are you? 2 po. Pero ang sa kuyang nabunot, hindi talaga tunay na Pastor Eman Prado. Ayan. Ayan yun. Grabe, ano? Daryl, ikaw. Daryl Bautista ba niya? Alam mo naman yung pinagamit na tumbler ini yata. Thank you po. Okay, Merry Christmas. Yan, okay. So, salamat Yetbo, Pastor Yetbo. Pastor Yerbo, kunya ko lang na punya ka na. Susunod na aking mga pastor ka doon yan. Pastor ka na pa. Thank you. Yung imposible. Asa ko yung bunot? Walang ano. Salit sana. Benedicena. Very Nisina! Ako na naman, kasalit ba na ako?
Thank you. Salamat. Sige ko. Hanapin ulit yan si pangalan mo, Professor. Professor. Pastor Eman. Salamat naman sa kabus and thank you so much. Merry Christmas!